What's up mga kabalita? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. At welcome sa ating channel. Isang Mitsushi ang gagawin po natin mga kaibigan. Ito ay cute na welding machine At ang problema po ay may power po dyan sa ating switch. Pero pagdating po doon sa harap ay wala man lang makita ang indicator mga kaibigan. Walang display. So yan po ang tutuklasin natin. Samahan niyo po ang inyong lingkod sa ating paggawa mga kaibigan. Dapat po ay may ilaw po tayo dyan yung dalawa po na yan. Alright, so buksan na po natin upang makita ang talagang problema ng naturang welding mga kaibigan. Maliit lamang po siya, pero ito na po yung halos uso ngayon yung pumatay doon sa malalaking welding machine mga kaibigan dahil yung iba gumagamit po ng mas marami para matapatan po ang malaking welding machine mga kaibigan. At ito ay talagang kahit saan mo dalhin magaan. Yun po ang mga bintahe ng welding na ito mga kaibigan. So yan, ayon dito sa ating nababasa ay gawang Japan daw ito mga kaibigan. Sana nga po Ito po yung sa fan mga kaibigan, at susubukan muna natin na tanggalin minsan kasi may nagawa po tayo disclaimer po base lamang po sa ating experience na ang problema po ay nandoon sa fan. So nasunog, hindi po siya nag-trigger upang pumitik ang relay mga kaibigan. Ito, hinangan muna natin ang mga dapat hinangan although kabilaan po ito mga kabalita ayun, medyo umaangat na po so dapat natin na dagdagan i-resolder ang mga yan mga kabalita upang bago tayo mag-proceed ay matanggal po ang ating mga hinala. Ayun, kahit tinanggal natin ang fan mga kabalita ay wala pa rin pong power ang display So may napansin po tayo dito sa bandang chopper na ito, yung maliit may sulog po dito mga kaibigan, at kailangan muna nating tanggalin siguro naman ay good pa ito. Yan po yung magsusupply doon sa ating 24 volts mga kaibigan, na kung saan ay andun din nakalagay ang ating diretso sa display at sa ating fan mga kaibigan. Kita nyo po, ayan ang sunog, at napakalapit po dyan sa IC type na MOSFET mga kaibigan. Yan yung LNK 626 na mostly ay ginagamit po yan sa on and off mga kabalita. Correct me if I'm wrong ayan, at para malaman natin, eto sunog ang isang capacitor na ito mga kaibigan. Hindi natin malaman kung nahawa lang ba doon sa nasunog na katabi, at ang katabi po niya ay isang resistor mga kaibigan. Ayan so napakalapit, napakaliit po ang chance na ang
IC na yan o yung MOSFET na yan mga kaibigan ay walang sira ano. Dito pa lang ay sinasabi ko na malamang ay sira din po yan. Alright. At ibabahagi ko rin po no pag test na yan mga kaibigan, siguro po doon sa ating next vlog, dahil inaasahan ko po na yan ay sira. Wala po tayong pamalit ngayon mga kabalita. Ayan o, sunog. At yan yung galing dito papunta doon sa pin. Alright, diretso ng LNK na yan mga kaibigan, at diretso din sa ating chopper. So eto, malinaw po mga kabalita no. Ayan o, kita nyo po yung mga socket na yon kung saan nakakabit ang ating sa display at sa fan. Diyan po mapaprocess ano, ang secondary voltage na yun mga kaibigan upang magkaroon po tayo ng display at mag-on ang ating unit na ito. Check natin, parang naputol ang line. Ayun o. O yun. Okay naman. Ayan o. Diretso siya dyan sa isang pin. MOSFET po yan mga kaibigan ano. Yung IC type na yan. LNK 626. So di po natin matatapos ito mga kabalita. Dahil naubos po ang stock natin ng ganyang IC type na MOSFET mga kaibigan. So abangan po natin marahil ang susunod o yung next na episode po natin ano mga kabalita. Doon sa mga gumagamit nito, paalala lang po ng mga kaibigan ay dapat may pahinga ang mga ganitong unit. Huwag po natin igayan doon sa malalaking welding machine ano mga kaibigan, dahil talagang may expose po yan sa sobrang init, dahilan upang masunog o masira ang ating unit na ito mga kaibigan ano. Ayan. So nag-test po tayo doon sa mga main MOSFET po natin ano mga kabalita, at wala namang problema. So dito lang po talaga tayo nagkaroon ng sira ano. Marahil ay matagalang gamit ang nangyari dito mga kaibigan ano. Ayan no. So hopefully ay pag nabilhan natin ito mga kaibigan ay gagana po ito. Sure po yan ano, kung ipapatuloy pa po tayong may-ari mga kabalita. Abangan po natin sa ating upload videos ano ang welding machine na ito upang magkapulot po tayo ng idea syempre. Alright, wala naman ibang nakikita tayo na indikasyon ng ibang problema no mga kabalita yan no. Dito lamang po tayo mag-focus no sa ating on and off na yan ano, switching dito malapit sa chopper. Alright, o transformer ano mga kaibigan. So yun mga kaibigan, mga kabalita no, since ito ay wala pa tayong piyesa no, ay ibabalik po muna natin sa kanyang dating status ano. Ay sasara po muna upang tayo ay maghintay no ng ating bibiling piyesa mga kaibigan. At syempre ito po ay abangan po natin sa ating part 2 no mga kabalita. At hari nawa ay nakakuha po tayo ng kahit kaunting idea dito sa ating vlog na ito mga kabalita no. Doon sa may mga katanungan, pwede po tayo magtanong ano, sa ating comment section ano mga kabalita. Alright, maraming salamat po sa inyong pagtutok ano, sa mga hindi pa nag-follow sa ating Facebook. Ayun, alam niyo na po ang inyong gagawin mga kaibigan upang tuloy-tuloy po tayo na magapagbahagi. At syempre sa ating YouTube sa Balita Electronics ano. Alright, pa-subscribe naman po mga kaibigan. Maraming salamat and thanks so much for keeping me a company. And hasta la vista, baby.